everyone. Hi guys. Hi guys, kain po tayo. Kain po. Bukan upon doon. May kawatang po ako. Ayan, magandang gabi po. May Pida ko ng aking May kawatan. muna po namin. Pida ko ng aking Binigay lang. kawatan. Puro bigay. Bigyan lang. Aking kawatan. Kumain ka na, kumain na. Sino yan? Captain America. Hmm? Captain America daw. Kain po, ulam namin itlog na pula. Ito po kasi puro bigay lang. Kaya po kami kamahal ng kapitbahay namin. Ma, alam ko ako ba? Ha? Kumuha ka dun. Matuto ka. Tama ko na. Kaya pala eh. Ano, tubo pa lang? Ayun ha? Tuwan. Tuwan. Baka dyan? Ikaw ka na? Ang muna kanina. Ang dalawang tanong ko. Matapon. Doon ka umiinak. Bawal din. Bawal din makikita ka. Hindi, makita ka na. Doon ka. Magsidalas. Oo, magsidalas ka. Makita ka dito. Makita ka. Shout out sa 40 viewers. Kain po, yun, kain din. Ako, live din. Hello, good evening po. Sabi ni Gia Kabi. Good evening po, Ma'am Reggie Bunyel. Sam Aida Lozano. Ayan, pakain po, kagunan eh. Kain po. Hindi ka umiiyak. Huwag makita ang bata nakaganyan. Sabi ng Lisa Ulip. Ayan, wow, sarap naman po ng ulam nyo. Watching from Antipolo. Ayan, nagbabase Gia Kabi ng kanyang bahay. Ayan, please visit po. Ayan, Sir Edgar Paraiso. Good evening, kagunan eh. Ayan, kain po tayo. Live ang upload pinanood ko ngayon, sir. Roy, pinanood ko po ang yung madaming anak. Ayan, sabi ng Reggie Bunyel. Ayan sila Kuya Kuya Nistok saka Ate Michelle. Tayo mo na eh. Uy, ano Power Ranger? Nag-run out po. Ayan, pasensya na po kayo. Sabi ng Marisa Sanchez, home sweet home, sarap kumain sa bahay. Di ba si Agunhan eh? Yes po, napakasarap po kumain. Sarap naman ang ulam yun, sir. Kulit ni baby, hehe. Sabi ng Loren Pilaes. Kulit talaga to si Anthony. Panoorin niyo po yung video ni Anthony. Sabihan mo. Yan pa, kabisita daw po yung channel ni Mrs. Agunhan eh. Ako na na eh. Isa pa lang po yung video. Si Anthony po yun. Yan si Ma'am Nida Albania. Hello, good evening. Watching from Naga City. Pakain naman po. Sarap ng ulam nyo. Good evening. Sabi ng Lilian Margate. Ito po, itlog na pula. Pakso na bulinaw to, hindi? Pakso na bulinaw. Sinabawang isda. Adobong manok. Puro bigay lang po ito. Ito po talaga ang ulam namin. No? Itlog na pula.
Nangal. Lagi. Tatlo na yun. Si Ma'am Nora Mihia, wow, sarap kain, watching from Antipolo City. Si Ma'am Raynalyn De Luna, good eve, sarap just finisher. Yung dami kids, tapos buntis ulit. Sulit from Hong Kong. Thank you po Ma'am Raynalyn De Luna. Ang dami ng anak ni Kuya Nestor, tapos na Ate Michelle. Ginagawa ng libangan yung pag-aanak. Hello Mr. Miss Urago Nane, good evening sa inyo at sakot nyong, cute nyong anak. Hello, little po. man. Sabi ng Perla Umachi. Yan, hey, kanak. Hello to anak, hello. Hello po. Hello! Hello. Ulit Ayusin naman. mo. Ayaw mo na isda, de. Hello! Ito. Hello! Ayaw mo? Hello! Ano mo? No, ito ni. Nasa plato mo nilalagay. Ay! Ano ko? Dito ka muna maglaro, ah. Kukuhan mo, oh. Kukuha din. Baka mauto ka dito. Ayan. Si Anthony po, tapos na itong kumain. Kasi baka nakita nila, hindi kumakain. Tapos na po kumain itong batang to. Dapat ka na kumain, nak? Dito. Hindi pa? Kakain ka uli. Alam mo, bahala ka. Ito isda po sabi namin. Kuya. Nandiyan sa kanya yung charger niya. Ba't niya isaksak doon? Magkano na mag-charge? Ay, mag-charge. Nandun yung charger niya, sabihin mo. Si Ma'am Bila, Gutang, happy family. Bait ang father. Mabait ang mother. Blessing talaga. Ayan, salamat po. Si Ma'am Josita Pual, hello po. Enjoy eating at God bless. Si Ma'am Teresita Castro, hi Roy. Kamusta kayo? Kain ng mabuti. God bless. Yan, talagang maayos na po yung kain namin. Nagsitabaan na po kami. Nagsitabaan na. Ma'am, Galing ako sa galing ako nanood nung Maraming Anak. Tapos lipat din dito sa live nyo. Good evening, Miss Uragon Hane. Good evening po. Sabi ng Lilian Margate. Yan, si Barangay Vlog. Yan, shout out. Boss, kumusta na? Long time no si Barangay Vlog Sila pala kay Mamino pa channel. Ayan, shout out kay Ma'am Hinupa. Shout out po. Hi, baby Anthony. Sabi ng Olga Simbulat. Ay, daw na kayo. Hi, Dunak. Ay, daw na. Hi po. Kumusta mo sila? Kamusta mo sila? Ayoko. Kamusta po kayo? Kumusta po kayo? Kumusta po kayo? Kung ano talaga yung pagkakasabi ko, ganun yung sinabi mo. Gusto mo nang Mag-ama nga kayo. Si Ma'am Nida Albania, enjoy your food. Hindi naman niya Yan, kinakain. shout out po, Bunggol Tuklan in May orange ka Bicol. doon, nakuha niyo. Yan, shout out po sa Bunggol Ano, babalatan Tuklan. mo. Kainin. Kain ka ng marami, baby Anthony, sabi ng Olga Simbulan. Eh, mahina Hindi na po po kumain. kumain to, ang hirap pakainin. Pero ano po siya, masagda naman ng katawan. Kuha naman yung, ano mo doon, may isa sa prutas. Kahit may vitamins na, Kuha naman yung pumpkin mo doon, dali babalat. hindi pa rin yung kain. May orange ka pa doon sa Mahina lamesa. pa rin kumain. Uy, Hmm. Dali na, dali na.
Kanin ka pa din. Buti lang. Ubusin mo na. Kunti na lang. Manalagyan na ang apple. Huwag na yung apple yun. Ayan! Simot na simot po kami kaldera. Ayan. Wala na makikikain sa atin. Pinakita mo na yung ebidensya. Nakainin mo to, balatan ko. Kakanon. Kainin mo na rin. Hindi ka sa ito yung mga favorite ni Anthony. Orange, grapes. Tsaka ano pa anak? Apple. Apple. Hindi mo naman kayo. Watermelon. Walang watermelon ngayon anak. Saan mo kami pagkahanapin ng watermelon? Sa tiyang pag nagbakal sindang watermelon, eh di magbakal kami. Ima, Hindi pa pag meron. Oh, oh. orange grapes. Di apple na langgam. Nilang kami yung apple. Matamis kasi. Ay, shoutout po sa 69 viewers. Oh, nagaba. Ito sarap. Sabi ng Pasilya Wong, good evening sir and madam. Mawarat. Ukagon, likewise your lovely kids and watching from Hong Kong. Ayun, shoutout po sa inyo dyan ma'am Priscilla. Si Ma'am Emma Adamson, good evening po, kaunan eh. Isa ako sa pobreng ninang na napanood, nanonood sa iyo. Ayan, pobreng ninang, shoutout po. Oh. Kung nabunod ko pa din. Station kasi. Pagkakilin niya ako sa tindahan. Nag-run out bigla. Yan, si Jerabi nagbaba ng kanyang bahay. Yan, siyempre, J. Bunyel, done watching sa new upload mo, sir. Yan, salamat po sa mga nanonood na at sa mga hindi pa po nanonood. Please visit po ng bago kong upload. Salamat. And si Ma'am Lynn, enjoy eating. Good evening. Favorite niya yun. Hello, Sir JR. Good evening po. Sabi ng J. Bunyel. Hello, enjoy eating. Sabi ni Ma'am Erda na Ramunis. Ayun. Si Ma'am Nida Albania, shoutout po. Oy in Naga City, Tintin and Jeep. Ayan, shoutout po sa inyo dyan. Sa Naga. Urago na ni. Kumusta na, sir? Sila Angeline. Sabi ni Sir John, mabalot. Yun, sa ngayon po, okay naman po sila. Yan, si Jake Santos. Shoutout po, kuya. God bless. Si Lit Llamas, ganda ni YP. Ganda daw ni YP. Salamat, salamat. Kasi may kakugtong joke lang. Ay, joke lang. Prank. Sinilibot na kasi buli na naman. So, nilibot ko sa bago. Hapon na sila umuwi. Doon yata sila natulog. Nag-tent yata sila doon. Tuwang ka mo? Tugan Marian. Ito nagtuwang ba ito sa bago? Ang masarap lang dito, prito. Okay. Tatanggalin yung ulo, ano eh. Tatanggalin yung ulo. Kaya pagka na, buha na yun. Maano yung ulo. Buha na yun. Bukas mag-tortang talong tayo. Gusto mo ba? So, ayaw mo naman. Pwede yun. Ma, Oh, panaginit na maturga. Panabanggi na maturga ko. Panag-init na maturga ko. ano pag mag-init? Panaginit na maturga ako. Bakit? Ha? Bangge. Umitim ka Mainit. ba gaw? Bangge, init. Hindi paggabi, magtulog ka. Pagkatanghali, kinabukasan, matulog ka ulit. Puro tulog, di ka gigising? Ma, gising. Oo.
Pag matulog, magising. Hindi puro tulog. Pag aga na, edi ano na ako makawat. Uy, sarap. Tapos, Tapos, udo. Tapos, lugad. Lugad kang payo, ibaak. Madaldal na wala namang ano. Ano yung kwento mo? Ano yung sinasabi mo? Ha? sabihin ba naman, di ka kaya nagtotol-tol. Yan, shoutout sa 94 viewers. Si ma'am, may answer to na Kahima. Ayan, shoutout po. Good evening po, Ragon Hane, at your beautiful wife and baby Anthony. Ano po ulam nyo? Yan, may adobong manok po. Yan, binigay po ng aming kapitbahay. Ito din, ano to? Dilis. Paksiw na, dilis. Yan, paksiw na dilis. Binigay din po ng aming kapitbahay. So, yung ulam po talaga namin, itlog na maalat. Na may kamatis at saka sibuyas. Mula yung kapitbahay, dahil ng katikim ng manok na. Salamat sa kapitbahay. Dapat bahay. Shout out kay Dayday sa nagbigay ng ulam. Salamat sa uulitin. Ulitin. Mr. Tinoy TV, magandang gabi sa inyo. Hello, Ragon Liit, kain ka na, sabi ni Aileen Macol. Si Ma'am Dures and Noel forever, gandang gabi, Ragon. Ano family happy dinner yan time. Keep safe kayo. And salamat po. Si Sir John Mabalot, Ragon Hane, anong ulam niyo po, sir? So na nga po, adobong manok. Tapos paksiw na dilis. Meron pa din ito dito pa lang sinabawan na malunggay. Tapos itlog na maalat po. Yan, magandang gabi po sa inyo. God bless from Kuwait. Sabi ng Chire Kagayuman. Ma'am Olga Simbulan si Agon, sana sa birthday ni Roy paghandaan mo. Kahit kunti lang para maranasan niya yung masayang mag-birthday. Yan. Yan, makakasa po kayong kahit kunti po. Bigyan po natin ng masayang birthday si Roy. Si Ma'am Rosemary Regualos. Ayan, hola po watching here in Barcelona, Spain. Ingat po. Ayan, salamat. Mag-ingat po tayo lagi. Si Joe Dimosh. Ayan, God bless. God bless you, family, sir. Uragon Hane. Stay safe and good health. Ayan, salamat po. Si Ma'am Habibi, 029. Ay, si Uragon, ilan na mga anak, ilan na mga anak mo? So, 3 na po yung anak ko. So, wala lang po dito yung iba. Yan, busy sila. Lalaki. Ayan, ito na maganda-gandang posisyon. Ito ko baka ba yun? Ang tanong ko baka ba do? Nagpabaksin ka? Masakit? Magpabaksin ka? Pabaksin yan eh. Ano baksin mo? May nakakita ko sa puso mama niya. Ano lang yun? So yung Hindi, nakita ko binaksin talaga siya. low vaccine. Pero sa ano yun, sa barangay tayo. Low vaccine nga tayo. Yan, 3 po yung anak ko. Yung pangatlo po si Anthony. Si Ma'am Esmeralda Pascua. Good evening sa inyo mag-asawa. Happy family watching here in Taiwan. God bless po. Yan si Ma'am Joy Takushi. Good PM po. Ano po ulam nyo from Japan? So ito nga po, adobong manok. Tapos paksiw na dili. Sinabawang malunggay. Tsaka itlog na maalat. Yan, shout out Totoo sa... po, itlog yung maalat lang ulam namin. Yan, good evening po. Ang sarap ng kainan ninyo. Sabi ng Uli Paglinawan. Yan, silip muna ako para parating na amo ko. Ayan, sige po ma'am, Cherry Kagayuman. Ayan,
Salamat po. Si Ma'am Nobilita Singapan, shout out po from San Mateo Rizal. Ayan, shout out po sa inyo. Shout out Uragon, sabi ni Jack the Barber TV. So ayan guys, pa-support din po kay Jack the Barber TV. Sa din Bicolanong vlogger. Good evening, watching from Nagoya, Japan. Anong pangalan ni ma'am? Mika yata. And shout out po dyan sa Nagoya, Japan. Si Ma'am Purita Perone, good morning. Sa inyo Mr. and Mrs. Hane. God bless to your family at sa Piccolo Bombino ninyo. Sa Piccolo Bambino ninyo. Watching from Viterbo, Italy. Yan si Ma'am Purita Perone. Si Ma'am Net Iskala, good evening sa inyo, Karone and family. Yan, anak nyo ba yan? Yung babae? Ay, pamangkin ko po yung babae. Dalawa lang ba anak nyo? So, and yan sa amin po. Sa amin po, isa lang. Si Anthony lang po. Pero sa akin po, 3 na anak ko. Ako po, meron po ako isang anak na babae. Ano po, 17 years old na. Ayun, dalawa lang ba anak nyo? Si Ma'am Concepcion Reyes, shout out mula sa Pedro Laguna, always watching, lalo na sa anim na magkakapatid. Yan, salamat po. Si Ma'am Merna Pardinya, sayo ka na watching from Kalumpit, Bulacan. Ingat, God bless. Sir, pwede na ba kayo kumain ng bawal sa GERD? Sabi ni Gisimar. Yes po, pwede na. Wag lang talaga pasobra. Kasi pag nasobrahan ka, naatakihin ka naman ng ng GERD. I think that's the go. Iwasan lang po sa mga maalat, maasim, taka mga mamantikang pagkain, tapos maanghang. Pagka umaga po, uminom po kayo ng maligam na tubig. Ako po, yun na po yung kinakapi ko, yung maligam-gam na tubig. Kasi nilalabas na talaga yung acid. Wow, sarap naman ng ulam. Sana all. And sana miraan. Santok na kahima. Yan, nakakaingit yung yung mga lemon ni Ma'am Miraan. Tapos yung mga kalamansi. Dami. Kaya naman kapag tanim din tayo nandito, no? Teka, mahilig pala to si Ma'am Miraan sa sa golf. Golf, mga pangmayamang yan, no? Diba? Bowling, golf, mga pangmayamang laro. Ha? Hindi kita rito yung yung light. Sa nito. Baka hindi kasi pambakuan ng bata. Siguro. Siguro. Si Ma'am Concepcion Reyes, sa mga kapatid na padi-padi, lagi kong inaabangan. Inaabangan vlog mo, more power, God bless sa family mo. Ayan, salamat po. Si Ma'am Remedios de Vera, good evening, Ragunane. Ito, paalala lang, hinay-hinay sa pag-jacket at baka masilip ka ni Whitey at ma-demonetize. Hala. Nadi-demonetize na pala pag nagja-jacket. Ay, salamat po Ma'am Remedios de Vera. Yan, simula po ngayon din na muna ako magja-jacket. Yan, thank you po. Thank you sa paalala. Si Ma'am Maria Teresa Marueles, good evening kuya. Ate Uragon, Hane, happy dinner. Ayan, salamat po. Ayan, baba po si Jerabi ng kanyang bahay. Yan, di pa tayo makapag-pin, Jerabi. Lubat pa yung aking cellphone. Jack the Barber, papin nito padi. Ayan, di tayo makapag-pin ngayon guys. Ayan, pasensya na po. Ayan, kasurog ini, pahagad po gulay, kalunggay, God bless you all. Isabaw na sana po bagantada. Sabaw na sana po ang tada kang gulay na kalunggay. Si Carmel Tamsakdan host. Salamat po. Road to grade 6 patulong.
Ayan. Salamat pa di, sabi ni Jack the Barber TV. Ayan. Welcome si Ma'am Vivian Rapper. Good evening, Wagon Hane, watching from Diet Camarines Norte. Ayan. Si Baby Shirley Relox Hernando. Ayan. Shoutout po, watching from Tanay Rizal. Ayan. Kumusta na po yung Tanay? Ayan. Hello sa taga-Tanay. Ako po taga-Tanay Rizal po ako. Sino yan, Daddy? Si Ma'am Baby Shirley Relox Hernando. Saan ka po sa Tanay? Ako po si Silio. Doon po ako sa mga tropang nititinda ng mga nilagang mais. Ang tawag din sa inyo? Tropang night? Ha? Tropang night? Yun mo. Yung may tawag Basta ano yun, pag sinabi mo si Silio na magmamais, alam na yan. Ah. Si Silio sa may kanto ng Noli. Hello po sa mga taga-Tanay, lalo na yung family ko dyan, nanay ko, ate ko, tsaka yung anak ko dyan nasa Tanay po. Nanonood ba sila? Siguro naman. Kaso probinsyano ngayong oras na to. Ayan. Ayan, tatunggo bang gagawin? Tatunggo pa bang gagawin? Ilang taon ka na? Ilang edad mo? Hindi, yung edad mo, ano ba sa babi kulang ano? Ang edad? Ilan? Ilang edad mo? Kakano edad? 6? Konti lang Hello po, pala. dear Habil. Sabi na may Raan Santor na kahima. Good evening po. Tanong ko lang po kung nakakain na kayo ng mga pagkain na bawal kainin sa GERD. Thanks sa sagot. Sabi ni Jessie Mar. Yes po. Nakakain ako ng mga bawal sa GERD. Tulad nito adobo bawal to sa kasi mamantika siya. Bawal to sa may GERD. Ito din, paksiw. Bawal din kasi may suka. So, ayan, nakakain ko na. Okay lang kumain ng bawal, basta wag sobra. Hindi, wag lang talaga pasobra. At hindi naman araw-araw eh. So, saan po yung tatlo anak nyo po naka-stay? Sabihin ko lang. Sabi mo lang na sa kaya kay nanay. Hindi, nasabihanan ko po yung dalawa. Tapos ito po yung si Antonio yung Ilang taon na ba si Christian? 15, 15, tapos yung isa 10, 11 na pala, 11. 11. May mga sariling mundo na eh. Lagi na nasa galaan. Yan, siyempre may Diyos Tibera. Minsan, linisin mo yung pa-jacket mo at delikado. Kasi karamihan sa Kalinga partners na vlogger at na-demonetize, kaya ngayon hindi na sila basta-basta nagpa-jacket. Eh, Ayan. tapos Hindi na mahirap, baka ma-demonetize tayo to. Halili Garcia, regards po. Ayan, shoutout po sa inyo. Sildu, ayan, shoutout din. Hi Roy. Hi si Roy at sa Mrs. Mong maganda. Sabi ng Luisa Dorado. Pila-pila na. Kapala mo ka eh. Pila-pil. Si Ma'am Helen Asan sa tama kay Roy. Pagising ng umaga, uminom ng isang basong tubig. Maganda lang sa camera. Tama po yan. Inom lagi ng mainit na tubig, maligam na tubig pagka umaga. Yun na yung parang kape nyo. Kasi kusang nilalabas talaga po yung acid ng katawan natin yan. Ano ulam niyo po? Sabi ng Luisa Dorado. Yan, adobong manok po. Tapos paksiw na dilis. At itlog na maalat. Si Ma'am Esmeralda Pascua. Sarap naman ang ulam nyo. Ang bait ng mga kapitbahay nyo. Hey, nabigay pa ng ulam. Nakita ko yata yung ulam namin, itlog na maalat. Itlog na maalat lang po talaga yung ulam namin. So, buti lang may mga mabait tayong kapitbahay. Mega love shout out host and Miss Uragon Uragon, and good evening everyone. Yan sabi ni Simply Cat. Yan, please support guys. Simply Cat, isa din humanitarian vlogger. Hello, si Plikat. Hindi kakain tayo dito para tumaba ka. Malabo na yung tumaba. Payatot yan. Payatot. Ang ganda-ganda pang bata, payat-payat. Hindi, tataba pa yun. Parang di pinapakain ng asawa. Hindi, malakas ang kumain niya pero
Siguro ganyan talaga yung katawan niya. Lugado pati ang katawan niya. Mm. Binang bata pa ng pala. Tapos ka na ba? Ito na yun. Yeah, thank you for watching Mangga Avocado. Hinog ka na ba? Si Ma'am Helen Asansa, okay, kasi sa Kalingap team, madami na sila na monetize, sayang. Na demonetize, sayang. Ingat, ingat sa pagpakulay. Yan, tanggalin ko na kaya yung mga jacket. Nam-nam sana, si Padi-Padi. Sabi ni Mangga Avocado, nam-nam sana. Kailan po binyag ng mga bata si Roy? Yan sabi ng Luis sa Dorado. So wala pa pong schedule yung binyag ng mga bata. Siguro po mga second week ng ng December. May. Siguro po mga second week ng December. Yan, thank you for watching, Simple Cut. Ulam namin bukas, tuirin to ng kapitbahay. Ano ba yan? Talong. Uy, bumili ka naman ng ulam natin. Sayang nga, bibili ka pa. May binigay naman eh. 4, 5. Bukod na hingi. Hindi ko yan hingi, binigay. Ay, bukod na bigay. Kasi hindi ka nangingi. May inak. Ayusin lang natin to guys, no? Kaya medyo magiging malikot ang ating camera. So, ayusin lang muna natin to. Yan, yung hindi pa po kumakain. Habang nanonood po kayo ng live, kaya na po muna tayo. Ay, kayo. Ayun. Naku, huwag mong likotin. Huwag mong, Naku, huwag malikot na. Naku, huwag kang malikot. Huwag kang malikot. Ayan, sabi ng net. Skala, anong update sa anim na magkakapatid? Ragon Hani. So, ayan, kailan ba kayong pumunta doon? Sabi tayo may pumunta doon na. O kahapon. Papunta doon, malipot. So, ngayon guys, yun lang po muna yung update natin. So, hindi tayo nakabalik doon ngayong linggo. So, kaya nag-family, tayo? Family, banding, family time. Ma, wala doon cellphone na. Kaya bukas pa po ang balik natin doon. Ay, tablet mo, kawan. Nak, mainit na. Nalubat. Watching from Vancouver, Australia. Sabi ng Mangga Avocado. Yan siya po. Si Ma'am Ninita, Lara, nakakainggit naman kayo, Ragon. Nagutom tuloy ako, kain din. Ako, God bless.
Yan, kain na po muna yung hindi pa kumakain habang habang nanonood po kayo ng live. Manood po ako guys. Manonood ka? Anong panonood mo? Ryan po guys. Ryan. Anong paborito mo sa Ryan Hilingon? Kamu baga ulit. Ha? Kamu. Ano man kayo? Kita ba ka? Di ko napindot. Siya nagpindot ka ah. Kamu dua. Ano kaya sa Si Ma'am Teresita Acosta, pa-shout out ang mga Acosta sa Tondo. Ayan, shout out po sa mga Acosta family dyan sa pwede Tondo. ba na sinumpa? Video mo? Sige po. Sinihin mo sa video mo dahil pag-skip sa adsa, ang adsa. Iya pa. Kala mo kung may alam ka na dyan ha. Sila talaga, libangan ko pag nakita ko sila, nawala pagod ko. Yan sabi ng Nets, Scala. Yan, salamat po sa lahat po na nag-aabang sa video po nila padi-padi. Bukas po, pupunta kami doon. Thank you po, ako na mahilig po akong magtanim. Kaya po pala. So, ang ganda po ng mga, ano yun doon, no? Ano to? Lemon. Ang ganda tignan. Kulay yellow. Sir, ano po ang ginagawa nyong daily routine na pagkain ng kasagsagan ng GERD nyo? Ano po kinakain nyo sa almusal, tanghalian at hapunan hanggang sa gumaling kayo? Salamat po sa sagot. So yung kinakain ko guys, maniwala ko sa hindi, yung kinakain ko nun, kasagsagan ng GERD ko, tubig lang po at saka kanin. Almusal ko, tubig tsaka kanin, tanghalian, tubig tsaka kanin, at saka hapunan, tubig tsaka kanin. So parang inaano ko lang po yung nilalagay ko lang ng tubig yung kanin. So yun na po yung kinakain ko. Tapos pagka umaga bago po kumain, umiinom po muna ako ng tubig na maligamgam. Yun na yung ginagawa kong kape. Tapos magbi-blender ako ng malunggay. So ayan, yun na po yung iinumin ko. So bago ako kumain, bago ako uminom ng blender na malunggay, inom muna ako ng mainit na tubig. Tapos saka ako na iinumin yung malunggay. After 20 minutes saka lang ako mag-aalmusal. So ginawa ko yan 2 months. 2 months ko po yung ginawa. Araw-araw po yan. So sa awa po ng Diyos, eto na. Medyo naging maayos na po yung pakiramdam ko. Nawala na yung acid reflux ko. So ayan, 6 months okay na, kahit kumain na po ako ng mga bawal. So hindi na masyadong umaatake yung GERD, yung acid reflux hanggang ngayon po. So subukan nyo din yung may mga acid reflux dyan, subukan nyo din po yung malunggay juice. Baka yun din po yung makagaling sa inyo. So, mag-iisang taon din akong yan eh, yung pinahirapan ng GERD na yan. Si Ma'am Norma Mimay, hi po sir. Anong sabi ko dyan? Hi po sir, shout out sa family ko, Mimay and Calabinis family. I'm always watching po sa vlog nyo, lalo sa mga family ni Padi Norma Mimay of Duha, Qatar. Shout out po. Si Ma'am Luisa Dorado, happy dinner po. Ayan, sa hindi pa po kumakain, kain na po muna habang nanonood po ng live. Good evening Sir Uragon, Miss Uragon. Ayan, pakain po at pakapi na din, sabi ng Maloobo ni. Ayan, dami ka pa ba may kape dyan? Dami ka pang kape? Ayan, si Ma'am Malo magkikape dyan. Timpla ko po kayo. Nakikita ko. Isama mo na to si Gia, Rabi. Oo, tsaka si DJTV. Si Ma'am Reggie Bunyel, saan po nanay nila Sir Roy? Sorry sir, para alam din namin. Ay, naikwento ko na ito dati. So, ayan, may asawa nga po ako dati. So, nagkahiwalay po kami, nagkaroon po kami ng 2 anak. So, ayan na po yung nangyari.
tayo ngayon, sabi pakinom sa ako. Yung nanay po nila nasa Saudi din. Dito na sa Pinas. Ha? Ah, nakauwi na ba? Yan, nakauwi na pala. Asawa na taga London. Ha? Asawa na taga London. Taga London? Oo. We. Sabi, Asawa, wow, may asawa na pala taga London. Sana all. Si Ma'am Mayet, ha? naghahanap ka. Sabi mo sana all. Hindi yung iba, hindi sa akin. Si Ma'am Mayet Doblon, good evening po. Pakain po. Nabusog ako masyado. Ganda kayo po. Uragon family, dinner time. Sabi ni Ma'am Emma Lerio. Si Ma'am Teresita Acosta, nakakatuwa naman kayong mag-asawa. Simple lang ang pamumuhay. Sana all. Ayan, simple lang po talaga kami. Hindi naman po kami naghahangad ng kung ano pa man. Kung ano lang po yung ibigay sa amin. Yun na po yun. Si Ma'am Leslie No. Ayan, good evening sir. Watching Brunei Darussalam. Shout out kay Padi Padi. Ayan, bukas makita naman natin si Padi. Miss na naman tayo ni Padi Padi. Si Ma'am Marlene de la Manta. Di Malanta. Ayan, good evening. Wakago na ni. God bless and more blessings to come. Maybe surrounded by a million people ay naku mo sipain. Ano sipain? I just wanna go home. Mag, Let me go popsicle. home. Yan si Carmel, Road to Grade 6. Yan, patulong. Pinagbabasa ng kanyang link. Si Ma'am Imelda Murray. Shoutout po from London, UK. Yan, shoutout po. Si Anthony, tapos na ba kumain? Sabi ng Teresita Castro. Yan, tapos na po. Mahina lang talaga si Anthony kumain. Kaya hindi din tumataba. Yan, yan. Si Roy and GR Habe, artista na kayong dalawa sa radyo. Sabi ni Ma'am Luisa Dorado. Ayan. Yan, GR Habe, artista ka na daw sa radyo. Good evening po sa lahat ng viewers. Yan, galing yan kay GR Habe. Saan ka sa Bicol? Sabi ni GR ay Lozano. Yan, tagadigdi po kami sa Tigaon, Camarines. Si Pac Village Vlog, hello. Ayan, nagbabadi ng bahay si Simple Cat. Ayan, pakibisit na lang po si Simple Cat. Ayan, shout out JR Habi. Sabi ni JR Asqueta, always watching from Macau. Good evening. Si Roy and family. Ano pala name ng anak mo, sir? Ayan, si Anthony po ito. Si makulit na Anthony. Masarap yan, talong. Pag adobo, luto po. Yan, sabi ng Reggie Bunyel. Good evening po, The Prospect. Ayan, andito din ang ating ano ito? Nakalimutan ko tuloy yung sasabihin ko kay The Prospect. Ayan po si The Prospect. Sabi niya, good evening po. Shout out everyone. Ayan, nakakulab pala natin si The Prospect ng isang araw. So, ayan. Ninervous ako sa mga tanong ni ma'am. Love my love my farm no. Ayan, si Tony Big Boy PB, mega love shout out. The Prospect, sir, mag-premiere po ako. Baka mga 9 PM. So, ayan, pababa na lang po ma'am. The Prospect ng link.
ng yung premiere. So baka may gustong dumalaw sa yung premiere po. Ayan. Si Ma'am Susana de la Cruz, good evening Sir Oragon and family from Suliban, Baliwag, Bulacan. Yan, shoutout po Ma'am Susan de la Cruz. No, kina may dinig ka diyan. Hindi dinig ka yan. Tama na yan. Hi everyone, sabi ni Grisel, si Habibi 029. Dito ako nakikibalita about sa anim na magkakapatid, si Oragon. Ayan, hindi nga po tayo nakapunta ngayon. Di ba ka na mahiya sa loob? So, di nga po tayo nakapunta dun ngayong araw kila Padi-Padi. Ayan, kasi linggo, nagpahinga po tayo ng isang araw. Ayan, bukas po pupunta tayo ng Kipadi-Padi. Si Ma'am Weng Padernal, hello, gandang gabi. Have a yummy dinner sa inyo, Sir Roy and family. Yan, hi. Yan, din natin mabasa ang kanyang message, ay ang kanyang name. Marami na talaga nagbago sa mga bata at kay Nanay Yuli. Mabuhay kayo mga Team Oragon and Team Dear Habi, sabi ng Luisa Dorado. Ayan. Tony Big Boy TV, tamsak na po. Ayan. Sinusubaybayan ko rin ang anim na magkakapatid, sabi ng Brenda Kanazawa. Ayan, salamat po sa mga taga-subaybay natin. Brad Official Vlog, Idol, mega love shout out, tamsak dan. Ayan, maraming salamat. Si Gapa Padernal, gandang gabi, Oragon and family. Ayan, kaano-ano ka ito ni Ma'am Weng Padernal. Yan, di natin mabasa ulit ang kanyang name. Sabi niya, hi. Si Ma'am Ole Paglinawan, Protas, ano naman po ang pwede sa acid reflux? Meron din po ako. Yan, Protas na pwede sa acid reflux. Yung mga matubig pong Protas. Yung mga matubig, ano yan, watermelon. Wag lang po yung maasim na Protas. MM Balot, ayan, watching you from Doha, Qatar. God bless. Stay safe. Ayan, nanay nyo ako. Good evening, sir. Ayan, watching from Brunei, Darussalam. Shout out kay Padi-Padi. Mabuhay po kayong lahat sa team ninyo. Ayan, salamat po, nanay nyo ako. Anyeng TV Official, mega love shout out host. Si Ma'am Jennifer Dumundon. Watching from Dubai. Bikini man, sabi ni The Prospect. Ayan. Baba niyo po ang link ng inyong premiere. Ma'am The Prospect. Ayan. Si MM Balot. Shout out to Marisa Mandate. Ayan, of Doha, Qatar. Ayan, shout out po Ma'am Marisa Mandate. Diyan sa Doha, Qatar. Si Anyeng TV Official. Anong ulam? Ayan, manok pong adobo. Saka itlog na maalat at paksiw na dilis. Si Ma'am Dorothy Garcia, hello Oragon Hane at Mrs. Oragon, cute ng anak nyo. Ayan, salamat po. Si Ma'am Tile Hihelos Natiba, good evening po. Mabuhay po kayong lahat haba ng harang. Hey, God bless po. Ayan, salamat po Ma'am Tile. Jessimar, sir, mabuhay po kayo. Salamat po, pinapalakas niyo po ang loob namin sa mga nagsasabi pa rin ng GERD. Ayan, God bless po sa inyo ng family mo. And maraming salamat din sa inyo kasi yan, napakalaking tulong daw sa mga may GERD yung in-upload ko pong video, yung mga nagaraan kong video. Yan, hayaan niyo po, mag-upload ako ulit ng mga video tungkol sa naranasan ko sa anxiety, kung ano yung mga tips, kung paano malabanan, paano yung technique para
hindi ka masyadong sumpungin ng inyong anxiety. Ayan, abangan niyo po yan. Anying TV official, pahingi jacket host. So ito na nga po, hindi muna tayo magja-jacket kasi yan na nga po yung sinasabi kanina. Na bawal muna mag-jacket kasi nadidemonetize daw po ang channel. Ayan, pasensya na po muna. Gandang gabi po, sabi ni Ma'am Krasanta Palakay. Ito niya sa mga bata. Ito pa may. Ikaw lang papatayin ko naman pwede. Okay lang sir, basta maayos ang paghihiwalay nyo. Ayan, basta ngayon mabait si Miss Uragon, sabi ng Reggie Benil. Ayan. Saan po si GR Habi? Sabi ng Luisa Dorado. Ayan, nagagawa po yata ng grades ng mga bata. Napaka-humble po ng mag-asawa, sabi The Prospect. Ayan, salamat po The Prospect. Ayan, mas lalo na din po kayo. Ayan, napaka-humble nyo din mag-asawa. House, tamsak, pulpak na po, sabi ni Trabungko Channel. Ayan, salamat. Miss na namin si Padi-Padi. Sabi ng Luisa Dorado. Ayan, bukas po pumunta po tayo doon. Sabi ni Brad Official Vlog, pa-jacket naman dyan, sir. Ayan, speaking of pa-jacket, di muna tayo guys mag-jacket kasi baka totoo po yung mga nalidemonetize dahil sa pa-jacket. Ayan. Pas muna tayo sa pa-jacket. So, pasensya po muna. Hello, good evening po, Uragon Hane. Sabi ni Alicia Serecos. Ayan, good evening po. Hi. Ayan, si Ma'am Dulce Altamirano, pa-shout out Uragon Hane. I'm always watching your vlog. Keep vlogging. Salamat po. Musta na po si Padi-Padi, nakakaaliw talaga sobra. Sabi namin Krasanta Palakay. Ayan, bukas po bisitahin natin si Padi-Padi. Siguradong miss na naman tayo ni Padi. Ayan, pa-jacket host, sabi ni Trabungko Channel. Ayan, Brad Official Vlog, shout out idol. Abiho family watching from San Miguel, Iloilo. Si Anyeng TV Official, Road to Grade 2, Padi. Sa daddy. Bakit di nyo na po nakasama si DJ TV, Sir Uragon? Sabi naman kasi na Palakay. So busy si DJ TV sa kanya. May yung yung shades ba? Asa yung kinakalang dito mo? Ano ba? Ha? Wala na. Nakuha. Yan, busy po si DJ TV sa kanya pagbablog. So yan, isa pa pala, hindi siya masyadong hindi makapunta dito kasi medyo malayo to. Ayan, kasi nawalan siya ng service. Yan, si Ma'am Nords Pugata, hello po Sir Roy, musta po? God bless you always po and your family. Ayan, salamat po Ma'am Nords Pugata. Ayan, parang ngayon ko lang ulit kayo nakita dito Ma'am. Yan. Yan, okay. Hindi ka ba kasi dyan? Laki mo na. Taba ako na. Nahiling ko na. Hello? Ay, nanonood ka pala. Pwede nga. Yan, si The Prospect po and binaba po ang link ng niya, premiere. Ayan, Hi, guys. 9 PM daw po. Ayun, hi guys. Hi guys po. Kamusta po kayo? Kamusta po kayo? May kakainong puti kami. Ano po? Nag-aalog. Nag-aalog po ani kay mama. Sabi na Melinda, bado kaya makain na bagay sa Indong, mag-agong, watching from Riyadh. Shout out sa family ko dyan sa Huyun-Huyon. Yan, shout out sa mga bado kaya family dito sa Huyun-Huyon. May tablet po ako. Hi po sa inyong anak na gwapo, sabi ng Luisa Dorado. Salita si Papa. Ayan, thank you po, thank you. Hello, Ate Melinda. Masakit ba ang masa? Wawa naman to, hindi nakauwi.
Pa-shout out naman. Pa-shout out man daw po sa channel ko. Para magdakol man ang viewers ko para lang sa ekonomiya mi. Malapit na mawaan ng trabaho agum ko. Salamat po. Sabi ni Mother Irene Channel. Yan, madali na po mawala ng trabaho yung kanyang asawa. Ayan, pasuporta po ng kanyang channel. Thanks sir, sabi ni The Prospect, and welcome po. Ayan, hindi ko mabasa tong pangalan niya. Sabi niya, hi. Hi, good evening. Sabi ni Lily Shy. Ayan, salamat po. Si Raquel Kulada. Hello, honey. Uragon pa shout out naman from Paris. Ikaw nung basa niya? Wait. Saan yun? Kaya mo? Grabe na. Hindi ba makita mo ba? Ba't kasi kulay itim yan? Wala ba yung... Ano kaya? Hindi, Ano, yung sa ano, live kasi yan. Kaya uning ano? Yan. Shoutout po Sir J. Rahabi, sabi ni The Prospect. Yung documentary ko po, kila padi-padi ang upload ko later. Ayan, makikita ko na kung ano yung ano doon. Resulta ng mga interview mo sa akin, mama. Ang kinakabahan ako manood. Galing ano, The Prospect magtanong. Kaya nga, kinakabahan nga sa bawat tanong ni mama. Baka mali yung sagot ko. Sabi ni Sandro TV Official, gandang gabi idol. Ayan, salamat. Si Ma'am Lolita Agcupra. Ayan, shoutout po. Lolita Agcupra from Mindanao, Misamis Oriental. Yan, Road to Grade 6, patulong, sabi ni Carmel. Yan, sir, ano kabuhayan mo dyan sa inyo, sabi ng Luisa Dorado. Kabuhayan. Ano mo yun? Ang ano din. Dati po yung trabaho ko dito, yan, kung ano-ano lang, construction, yan, nakikigapas ng palay, Tatanim. nakikihakot ng palay, nagtatanim, Nagkakayot. Ano nagkakayot? Ha? Door to door? door to door, Nag-security guard. habal-habal. Sabi ko din naging trabaho dito sa Bicol. So ngayon po, yung talagang pinukusan ko po yung pagbablog. So nag full time charity vlogger na po tayo. Ayan, mega love shout out Sandro TV Official. Watching Uragon, shout out po sa lahat ng viewers. Ayan, si DJ TV Official. Ayan, marami nagtatanong DJ, bakit daw hindi ka na sumasama sa amin. Ayan, busy si DJ TV Official sa kanyang pagbablog. Si Ma'am Teresita Acosta, lahat ng vlog mo, sinusubaybayan ko. Ayan, maraming salamat po. Padami yata yung ano. Ano ba nito, Turmeric? Si Ma'am Yolanda Rodriguez, good evening sir, watching from Spain. Yan, shout out po. Ma'am Yolanda, si Sir Sandro TV Official, mega love shout out. Si Roy Oragon Hane, na tuloy na ba ang mga bata, sabi ng Luisa Dorado. Hindi pa po. Simula po kay Django, hanggang sa baba, hindi pa po. Magandang gabi, sabi ni Ma'am Lourdes Benedicto. Thank you for watching. Hindi natin alam kung ano talaga pangalan nito. Hindi natin nabasa. Yan, Lucky Jamestown, hello po. Mega love shout out, sabi ni Sandro TV Official, Pack Village Vlog. Hello, Lucky Jamestown. Hi everyone, kumusta po? Ayan, okay naman po kami. Ayan, happy Sunday, Lucky Jamestown. Ayan, happy Sunday, sabi ni Lucky Jamestown. Ayan, thank you for watching. Nawala. Tumatalon na. Magandang gabi sa sa inyong tatlo, sabi ng Lourdes Benedicto. Ayan, si Ma'am Evelyn Marcila, good evening po. Si Ma'am Helen Lokia, good afternoon, watching from Jeddah. God bless your family, everyday watching your vlog, especially Buddy. Yan, gwapo at maganda po kayo sa gabi ito habang nagluluto ng puto. Kutsinta, nood muna ng live kahit late na. Yan, sabi ng Virgie. Ano laging gabi? Bakit? Para maganda. Yun lang. Haggard nga ako. Ano? Tignan mo. Ang cute ng anak nyo, sabi ng Halen Lokia.
Cute ka daw na. Yan, busy po siya. Ang cute mo baby Uragon, sabi ng Virgie Cabaluna. Ayan, thank you po. Hello po Miss Uragon, sabi ni The Prospect. Hello, ma'am. Yan, Ma'am, si The Prospect. Broski TV channel. Inaan mo, TV channel, pa shout out. Idol from Sampaloc, Manila. Ayan, shout out sa iyo Broski TV. Sandro TV official, shout out po. Ang cute naman ni Baby Anthony, sabi ng Meraan Santor Nakahima. Yan, happy family, sabi ng Luisa Dorado. Happy Sunday sa inyong lahat ng family and the team. Sir Oragon and Madam Oragon. Shout out po, God bless. Ayan. Thank you for watching po. Good evening Oragon hane. Ayan, happy Sunday. Happy nice family, sabi ng Aya Saito. Ayan, maraming salamat po sa 610 yin. Ayan, galing yan kay Ma'am Aya Saito. Ayan, salamat po, salamat Ma'am Aya Saito. Ayan, shout out kay Alvar Channel. Sir Roy, pwede po bang maging ninang sa binyag ni Napadi-Padi kahit wala ako dyan sa Pinas? Ayan, pwede po. Ayan, na-open na ni Ma'am. Tingnan ako kunin yung logbook. Sabi anak. Na-open na ni Ma'am Mamiran yung binyag. So sa gusto pong maging ninong or ninang ng mga bata, ayan, voluntary lang po ito. Sa gusto lang po na maging ninong o ninang ng mga bata. Kamasagihan mo yung ano ko. Ayan, pwede nyo pong i-comment dito. Kamasagi mo ano. Ayan, si Ma'am Santok na kay Mamiran. Alin, nasan yung ano mo dito, yung sunulat mo? Hindi sa ulihan. Kasi hindi pa naman pa yan. Hindi pa. Ito. Hindi, ito. Dito mo na sa baba. Ano yung si Padi-Padis? Anong pangalan mo? Yan si Ma'am Meraan, Santok Nakahima. Ano po Ma'am? Santok Nakahima. Namiraan, sino po yung gusto nyong maging inaanak dun sa sa 5 batang bibinyagan? Si Padi-Padi ba nakalagay? Si Roy, pwede bang maging ninang sa binyag nila Padi-Padi? Nila. Sino kaya? Kaya sino? Yan, sino po yung gusto nyong inaanak dun ma'am sa 5 pong bibinyagan? Sipig. Sipag naman na si Roy. Yan sabi ng Luisa Dorado. Si Ma'am Malin Francisco, hi po idol. Nanonood din si Cute Kulit. Yan sabi ng Crisanta Palakay. Nanonood po pala siya ng live. Pinapakinggan niya yung sinasabi niya. Hindi, pinapanood. Ano? Ryan yata. Ryan, anak niya. Ryan. Ano itong pangalan? Chuyuwani. Yan, shout out. Ano yung ibig sabihin ng Chuyuwani? Tama ba? Chuyuwani. Ano bang ano yan? Chinese? Ewan ko. Chinese yata. Chinese ka ba? Magandang gabi po ulit, sabi ni sa lahat, sabi ni The Prospect. God bless everyone. Yan, mega love shout out, Sandro. mega love shout out, sabi ni Sandro. TV official. Yan, ganda ng signal mo, sir. Hoy. Ayan. Maganda nga po talaga yung signal. Yan, talagang inayos na po ng ating ano ba to? Maintenance. Hindi, yung yung internet, inayos na nila. Idol San ka sa Bicol, sabi sa North TV official. Dito po kami sa Tigaon Camarines Sur. Yan sa partido po. Si Ma'am Mila Free. Hello sa yung family, happy Sunday. Yan, hi po Ma'am Mila. Yan, ngayon ko lang ulit si Ma'am Mila nakita. Yan, kumusta po kayo Ma'am Mila? Buti po maaga kayo nag-live kasi bukas may pasok na sa Ma'am Luisa Dorado. Okay, bisan ko muna si Anthony. Sige. Si Ma'am Esmeralda Pascua, hello. Pugi, cute ng anak nyo, hihihi. Yan, cute daw si Tini.
Yung Vicky Nisito, good evening idol. And Miss Uragon watching from Singapore. Ingat po palagi. Salamat po. Excited na kami sa binyag ng mga Roy, ng mga bata. Ayata ito. Sabi ni Ma'am Luisa Dorado. Si Ma'am Imelda Rapada, good evening po, Sir Roy. Ayan. Ako, Sir, kay Rauli. Sabi ni Sir JR Asqueta. Ayan, kay Rauli daw si Sir JR. Yan natin po yan. Kasi mama. Yan. Pwede niyo po akong i-PM sa aking Facebook page po na Uragon Honey. Yan, para alam po namin kung ano po yung tunay yung pangalan. Para mailagay po natin sa ating invitation. Wow, may invitation pa. GR Asqueta. Pa, Po, nahulog kami sa motor mo. Napasaan motor mo. napasa? Nahulog kami. Bakit? Hindi, nagtutultol si mama pag motor. Hindi nagtutultol. Ha? Hindi nagtutultol pag motor. Oh, napasa sa motor ta? Nalugod ka mo? Or ano na sa nahing. Ito nakita niyo. Oh. Sumbok ka kaagad. Ayan, si Sir JR, kay Rauli daw, si Ma'am Meran, Santok Nakahima, kahit sino po sa kanila magkakapatid, si Roy, okay lang po. Ayan, sino po ba yung walang dito? Lahat meron ha. Si Katay, meron na. Kabila. Ayan, ilagay na ma'am, ilagay ko na lang po kayo kay kay Django, okay lang po ba? Kay Ronald. Kasi si Kipadi-Padi, marami na. Yan, favorite talaga si Padi-Padi. Si Katay, isa pa lang. Tsaka si Ronald, isa pa lang. Tapos si Roy, isa lang din. Yan, si Rolly, dalawa. Yan, nilagay ko na lang po kay Ma'am Ma'am Meran, kay kay Ronald, kay Django po. Yan, good evening Sir Roy, God bless. Sabi ng Evangeline Pacheco, ayan, good evening din po. Mahilig ka din sa kape, Miss Uragon. Ako 5 times a day ata nagkakape. Hala, sabi the prospect. Yan. Parang si JR Habi lang din po, nakakapito daw siya sa isang gabi Ano sa po araw ito? magkape. The Prospect. Turmeric po ito. Turmeric tea ang iniinom ko. Sa umaga lang ako nagkakape. Ako talagang walang kahilig-hilig sa kape. Halika, dito. Si Ma'am Charmaine, Boss Mente, Oh, baby to. nawala ang ating binabasa. Oh, baby. Ito ka. Tabi ka kay Papa. Hinaan mo lang yan. Gusto na dito rin din. Good evening, Kuya Roy. Kasama yung Charmaine, Boss Mente. Good evening, Kuya Roy, and to your wifey. Anong ganap sa birthday ni Roy sa 23? Abangers po kami. Ano pitsa na ngayon, 21. Sa Martes ang birthday niya. 21 sa Martes. Ilang taon na si Roy? 19. Sabi tisingan mo eh. Yan, maghahanda po tayo sa birthday ni Roy kahit konti. Kasi parang nabanggit niya yata na Buong buhay niya, hindi Oo, pa siya buong buhay niya, nakaranas hindi. na maghanda ng pag-birthday. tama. Yan Kaya ka. gusto niya maranasan na magkaroon ng handa. Kaya sa 23 po, ayan, Kaya ipaparanas natin sa handa kay Roy natin sa siya. Martes ang may handa. Si Roy, tumaba si Mrs. mo, sabi ng Imelda Rapada.
Oo nga po eh. Hiyang po sa kahit dalawa na po yung baba niya. Tigaon din ako, sabi ni Sandro TV Official. Ay, sa inga po dito sa Tigaon. Yan, hello, sabi ng Virginia Curanes. Yan, hello po ma'am. Sana po, sana po yung itlog na pugo. Kasi hindi, kumakain ka pilang iniinom ni Mrs. Ganda. Ay, wala na po yung Ma'am Luisa, wala na pong itlog ng pugo. Wala na po nagbibigay. Baka Hindi, naman. galing po yung kay Jera, DJ TV DJTV, official. baka naman. Itlog ng pugo lamang dyan. Mailalagay sa chapsoy. Ayan, si DJ TV official po yung tagadala ng itlog na DJTV, alam ko itlog ng nanonood pugo. ka. Huwag mo ako isina. Hello po, watching from Alcobar, KSA. God bless, sabi ng Virginia Curanes. The Prospect at Sandro TV official, shout out. Si Ma'am Imelda Rapada, si Roy, pwede makita ang tatlong kids nyo ni Mrs. mo. Wala po yung dalawa ko pong anak. Ano po sa nanay Pero ko. magpakita ko yung ano ko na babae. Tapos Pero sa magpakita ko sa biyanan ko. Nasa nanay ko po yung dalawang dalawa kong anak. Tapos ito po si Anthony. Yung anak ko po na babae, nandun po sa tanay. Ito po siya. 17 years old na po yan. Yan po yung anak ko sa una. Yung pong asawa ko noong una, patay na po. Si Kathleen. Si Kathleen, yan. Yan, open mo na. Yan, si Ma'am Virginia Curanes kay Padi-Padi. Ay gusto din yata. Ano yan? Wala yata akong, hindi ko yata nabasa yung ni Ma'am Virginia. Yan, gusto yata si Ma'am Virginia Curanes maging godparent na ni Padi-Padi. Yan, tama po ba Ma'am Virginia Curanes? Gusto niyo pong maging ninang kay Padi-Padi? Pa-confirm po kami. Yan, The Prospect. Good evening everyone. Calling for your support din po. May premiere ako mamaya ng collab namin ni Sir Oragon Hane and Sir GR Habi kasama ng 6 na magkakapatid at si Nanay Yoli. Yan, thanks po. Ayan, puntahan po natin yung premiere ni The Prospect. Yan, supportan din po natin siya. Yan, Hining din daw siya. mga inspirational videos po ang kanyang ginagawa. Kasi talagang makajusto si makajusto si Ma'am The Prospect. Sir, ako din po, paninang kay Katay po. Ayan si The Prospect daw, dun kay Katay. Kakasabi ko lang. Nabasa pa Nakita dyan. mo na. Okay lang po, sir. Roy kay Django. Ayan sabi ng Miraan, sa nakahima. Ay, meron. Ayan, ilagay ko na po. Ayan, salamat Ma'am Miraan. Thanks po. Ayan, God bless. Ayan, welcome po. Ayan, road to grade 6 patulong, sabi ni Carmel. Ayan, si Mamila Pre, nagpadala ng kanyang nagpalipad. So, 5, ano to? Hindi ko alam. Ano nga po ulit yung ano to? Chinese? Hindi, ano is hindi ko maalala kung anong currency nito. Ayan, 5. Ayan, salamat po Ma'am Mila Free. Ayan, thank you po. God bless. Ayan, Province Boy. Sir Hane, mega love shout out. Ayan, shout out din sa'yo, Province Boy. The Prospect. Wow, healthy. Maganda po yan. Ayan. Hindi po gumagana ang utak ko nang walang kape. Sabi The Prospect. Ayan. Para sa Idols, GR Habit Fly. idols ang kasatigaon. Ayan, okay lang ba sabihin? Sabi mo lang, huyin-huyin. So, huyin-huyin po. Ayan, dito po kami sa Huyun-Huyun.
Lagi ako nanood ng vlog ninyo habang tumatagal. Dami natutuwa sa inyo at natutulungan. Good job sa inyo. Ganda ng wifi mo. All out support and God bless. Sabi ni Round Gaming. Yan, salamat Salamat Round po. Gaming. Hello po Mr. and Miss Oragon watching from Oman. Yan, Muscat. Yan, sabi ng Shirley Roy. Yan, salamat po. San Francisco, Tigaon. Ayan, medyo malapit-lapit lang. So, kabarangay niyo po si DGTV Official. Taga dyan din po yan sa San Francisco, Tigaon. So, gusto ko po makakausap si Roy. Halos 15 years na po ako nag-aalaga at nag-formate ng youth para po mas lalo siya magabayan, sabi ni Prospect. Mas maganda po yan, ma'am. Kasi para mawala naman yung ano niya, yung hiya. Kasi yun talaga yung ano sa kanila, yung yung pumipigil sa kanila yung hiya. Sa bagay ako din nun, mahihain din ako. So, kailangan talagang maano yung ano nila. Maiba naman yung environment nila. Mahiya ka noong una. Ngayon. Walang hiya na. Hindi, mahihain pa rin. Saan banda? Sabi ng Alicia Alperez, yan, good evening po sa inyong mag-asawa watching your vlog from Labrador, Pangasinan. God bless you all. We wish your channel more successful. Ayan, salamat po Ma'am Alicia Alperez. Matutulog ka na. Thank you for watching. Tulog na to, Pihil. Yan, sabi ng Imelda Apada, Bayo PT, Mrs. Oragon. Maganda po yun, pampalit ng bilbil. Ito, Bayo PT. Pampalit na ng bilbil. Bayo PT. Sabi ng Imelda Apada, okay, maganda siya, Ma'am Oragon. Ayan. Paano po magpadala? Sabi ng Virginia Curanes. Paki-message na lang po kami sa aming Facebook page, ma'am. Pasuyo na lang po. Oragon Honey. Pa-message na lang po kami. Hindi. Yan, mamaya po i-comment ko yung sa gusto po akong i-message. Yan, i-comment ko po ang link ng aking Facebook. Facebook. If you take me wherever you go, I wanna know, I wanna know the things that you know. Saan nakikita yun? Yan, i-comment ko po ang link po ng aking Facebook page para ma-message niyo po ako sa gusto po akong i-message. Ayan na gamitin mo. Para makamit. Yan po sa baba yung link po ng Facebook page ko po. Pasuyo na lang. Paki-message na lang po ako. Yan, maraming salamat. Kuya Oragon, pakisabi naman kung sino yung sinabihan mo vlog ang pangalan para doon na lang ako magsusulat. Salamat po. Yan, sabi ng Nora Candelaria. Ay, pasensya na po kayo Ma'am Nora Candelaria, kasi ayan, sabi niya po, nakausap ko siya. Hindi ka na daw napuntahan kasi nga hindi naman kasi siya diyan talaga sa Maynila magtatagal kasi parang sinundo niya, may sinundo lang siya. So, kaya hindi na po kayo na bisita. Yan. So, saan nga? Quezon City. Sino ba yung taga Quezon City na
Sino ba yung kinausap mo nun? Oh, saan to galing? Ayan, you receive 500 pesos of... Ayan, thank you, thank you. Yan sir, pwede po ba itong banggitin? Wala pang binyagan, may nagpapakimkim na. Ayan, salamat po. Ay. Yung Facebook account ko naman po. Ito po yung link. Paano ko i-copy yung ano? Ano ba ginagawa? Ito. Ay, yan na pala. Nag-message na pala si ma'am. Yan, na-receive ko na po ma'am yung inyong message. Yan, wow, ganda. Anak ni Miss Uragon na Ay, ni Miss Uragon. Sabi ni Ma'am Aya Saito. Salamat po, ma'am. Thank you po. Si Ma'am Virginia Coranes. Kay pari-pari po. Paano po ba magpadala? Yan, si pari-pari. Kay Ma'am Vivian Coranes. Kasi yun. Padi-padi. Vivian, Virginia. Yan. Virginia Coranes. Yan, sir, nag-PM po ako sa inyo. Sa iyo pa sinalang po, sabi ni Sir GR Asqueta. Hindi tayo napadala ng 500. Kaya ito nakita ko yung Sa Palawan or Cebuana, sabi ng Berninya Coranes. Ayan, kahit po saan, Palawan, Cebuana, Mlowilie o LBC, pwede po. Ayan, salamat po sa inyo. Si Mamila Pre, sabi niya, Switzerland po yan, ingat. Ayan, salamat po Ma'am Mila Pre sa 5, Switzerland. Ayan, wow, ganda po ng anak nyo, Miss Uragon, sabi ng Meraan Santor na Kahima. Salamat po, Ma'am Mary Ann. Yan. So, pwede mag-promote dito sa LS mo po, sabi ni Province Boy. Yan, lapag nyo lang po yung inyong link dyan. Yan. Pagpasensyahan nyo na muna yung naipadala ko para sa godparent ni Rowley. Yan. Next, bago po ako. Pagpalabas ng quarantine hotel facility. Ayan, pauwi yata to si Sir Asqueta. Nasa quarantine facility pa. Yan, salamat po Sir J. Asqueta. Malaking bagay na po ito. Yan, salamat po. Si Ma'am Arlene Kalanoy, Maray na Bangge from Quezon City. Pa-shout out naman po. Yan, shout. Antok na yan kasi napagod din sa dagat. Yan, wish ko po sana sa TV naman po kayong dalawa mag-guesting, sabi ng Luis Adorado. TV. Yan, sana nga po. Yan, Jerabe. Sa TV naman daw tayo. Yan, sa Facebook po, sabi ni Ma'am Virginia Coranes. Yan, sa Facebook po, ayan po ang link ng aking Facebook page, si Kathleen Hesuetas. So, siya po yung anak ni Miss Uragon.
Sana sir pag uwi ng mama ko, sabi ni Imelda Rapada, sana sir pag uwi ng mama ko, sabi. Ano po ito? Sana sir pag uwi ng mama ko, sabi. Yan na po tuloy yata. Sana pag uwi ng mama ko sa Bicol, buhay ka rin. Sir, mapuntahan nyo din. Siya, meron po kaming. Yan na po tuloy naman ang kanyang message. BJ lang po here, sabi ni The Prospect. Yan, salamat po, ma'am, The Prospect. Yan, mamaya pong alas 2, may premiere po si The Prospect. Bisitahin na lang po natin. Maraming salamat po. I mean, meron sariling lupa si mama ko. Kaso need ng pera pampagawa ng bahay kahit malit lang po, sir. Roy, ayan, sabi ng Imelda Rapada. Kuya Uragon Hanes, sabihin. Ayan, putol lang kanilang mga message. Shout out, Michelle Pinya. Ayan, good evening po. Ayan, senior na si mama ko, Sir Roy, sabi ng Imelda Rapada. Ayan, si Ma'am Liwayway Glanida. Good evening po, Uragon Hanes. Pa-shout out po. Great po sa hubby ko. Birthday niya tomorrow. November 22, salamat po. God bless you po. Ayan, sa asawa po ni Ma'am Liwayway Glanida. Happy birthday po bukas. Ayan. Sana po mas maraming pang birthday ang dumating po sa inyo. Ayan, salamat po Ma'am Liwayway. Si Ma'am Emilita Andales, good evening Sir Roy from Quezon City. Tamsak host, sabi ni Kikay. Ayan. Thank you for watching, Shanji Girl. Ayan, thank you po sa inyong lahat. Si Ma'am Emilia Tiangco, good evening. Uragon Hane, Roy and Miss Uragon Hane. Musta sina padi-padi? God bless your family. Yan, di ba po tayo nakakapunta doon? Bukas po pupunta tayo doon. Bukas ng Lunes para asikasuhin po yung kanilang birth certificate. Ayan, si Brian Requez, ayan, shout out po. Yan, sa gusto po akong i-message sa aking official Facebook page po, Facebook account. Ayan po yung link. Pasuyin na lang po. Putol chat ko sir, nasend ko agad, sabi ng Emilia Rapada. Following sa FB Dan. Ayan, sabi ng Rosario Rebano. Yan, salamat po. Yan, pakipollow din po ako sa aking Facebook page guys. Maraming salamat po. Yan, sa wala pong hindi po mapanood sa YouTube ang aking video. So, ayan na-upload na po natin sa Facebook yung hanggang part 9. Kasi sa YouTube po part 14 na tayo. Yan, sa Facebook part 9 pa lang. Yan, Rose Bass Vlog. Ayan, hello host. Mega love shout out. Yan, si Ma'am Emilia Tiangco. Lagi kong inaabangan ang vlog nyo. Kinapade-pade watching from Malabon City. Yan, si Ma'am Prissy Moral. Hi po Sir Uragon. Sana isama si Pade-pade sa vlog mo. Sir, para masanay sa tao. Ayan, ang problema po kay Pade-pade, hindi po siya marunong mag CR. Yan, basta lang po siya dumudumi. So kaya yun po yung mahirap sa kanya. Baka pag isinama natin sa pagbablog, ganun po yung mangyari. Yan, baka mahirapan po tayo. Natutuwa ako sa family. Kaya nga po, ayan, sinasabi ko kay Ate Yuli, sanayin mag-share sa bowl para yan matuto siya. Yan, lagi kong hi Sir Roy Uragon, sana isama si Padi-padi. Ayan, natutuwa ako sa family nila Pade-pade kasi andun na si mama nila. Mukhang mabait naman po si Yuli. Sabi ng Imelda Rapada. Ayan, mabait naman po siya. Ayan, si Ma'am Imelda Donor. Ayan, shout out naman Manoy Roy. Ayan, shout out po Ma'am Imelda Donor. Ayan, thank you for watching. Thanks my friend. Ayan, hindi ko lang mabasa ang kanyang name. Si Ma'am Annie Karinan. Hello po, watching from Rome, Italy. Yan, shoutout po sa mga kababayan natin dyan sa Italy. Lahat ng vlog nyo, pinapanood ko sir, sabi ng Emilia Rapada. Yan, maraming salamat po. Nana Yuli, saan po sila kumukuha ng pagkain pag wala po kayo, sabi ng Luisa Dorado. So, ayan, binibigyan ko po sila ng grocery tapos bigas. Isang kaban.
So medyo matagal-tagal din naman po nilang maubos yun. Tapos yung dinadamihan na lang po natin yung kanilang grocery, lalo ng mga dilata. So last week pala, yung nag-grocery kami, hindi ko lang naipakita. Nakalimutan ko nang ipakita yung pinamalingkin natin doon. So isang sakong bigas po yon. Tapos mga grocery. Yan si Ma'am Presi Moral, ganun ba? Dapat maturuan siya kawawa naman si Pade-Pade. So yan, tama po yan. Yun po yung lagi namin sinasabi kay Nanay Yuli na turuan mag-share sa bowl para matuto nga po. Ganun, at sanayin kamo ni Yuli mga anak niya mag-upo, sabi ng Imelda Rapada. Ayan. Hello sa lahat. Happy Sunday. God bless us all. Sabi ni Nancy Balbalan. Ayan. Shout out po Ma'am Nancy Balbalan. Ayan. Hello po sa inyo. Ayan. Shout out sa 108 viewers. Ayan. Muli po sa gusto pong mag-volunteer para maging ninong o ninang ng mga bata. Ayan. Papabinyagan po natin sila sabay-sabay. Para isahang gastos na lang. Yan, paabang na lang po ng mga updates tungkol po sa pagpapabinyag sa mga bata. Yan, reply muna natin itong mga message guys na. Yan, sa mga bagong pasok, good evening po. Shout out sa 114 viewers. Magandang gabi po. Si Ma'am Emilita Andales, good evening. Sir Roy, happy Sunday po. Ayan, happy Sunday din po sa inyo. Pero nakakatuwa talaga si Padi-Padi. Sabi ni Ma'am Imelda Rapada. Yan, pahinga na po kayo, Sir Roy. Sabi ng Luisa Dorado. Yan, maya-maya po. Maganda po tayo ng ating live. So, ilang oras na ba to? 1:35. So yan, mga 15 pa guys, no? Kasi po ako sa kain. Sakit ng tiyan ko. Yan, mga 15 minutes pa po. Or 10 minutes. Yan, kaninang hapon nga po yan sinamahan ko si JR Habe. May pinuntahan po siyang matanda. So blinag niya. So medyo napalayo na naman ang aming lakad. Kasi malayo talaga sa sa kabihasnan yung pinuntahan namin ni JR Habe. Yan, kahit medyo gabi na, yan, sige pa rin. Sana bigyan ng negosyo si Nanay Yuli para hindi umuwi. Yan, uuwi din po si Nanay Yuli pag dumating na po yung asawa niya, si Tatay Ruben. Yan, uuwi din po siya kasi hindi naman po sila pwedeng magsama dun sa isang bahay kasi nga po may asawa na yung bago si Nanay Yuli. So, yan, baka magka-problema po tayo. Yan po yung kondisyones. Ayan, pag dumating na po si Tatay Ruben, saka naman po aalis si Nanay Yuli. So paano ito, mamimiss naman ng mga bata yung pag-aalaga ni Nanay Yuli kasi kahit pa paano naramdaman ng mga bata na may nag-aalaga sa kanila na yung totoo nilang magulang. Tapos ayan, biglang iiwanan naman ni Nanay Yuli yung mga bata.
Ayan. Ano ba yung gagawin natin dito? Hindi naman natin pwedeng hindi pa uwi si Nanay Yuli sa kanila. So, ano kayang maganda gawin natin dito guys, no? Sa sitwasyon nito, kina Nanay Yuli tapos kay Kuya Ruben, Tatay Ruben, malinis na silang tignan at mukhang maalaga naman si Mama Yuli nila at malinis sa bahay. Yan sabi ng Imelda Apada. Sana po makapunta sila padi-padi sa dagat na pinuntahan ninyo, sir. Oy, yan sabi ng Luis Ado. Yan. Maganda sana kanina kasi nga lang po medyo makulimlim yung panahon. So hayaan niyo po pag may time talaga, kaya maganda yung panahon. Dadalhin ulit natin yung mga bata sa dagat kasi nakita naman dati dinala natin sila sa dagat. Talagang iba yung nila. Iba yung pakiramdam, parang sobrang saya talaga nila. So dadalhin ulit natin sila sa dagat. Baka pwedeng sa birthday ni Roy doon na lang sa dagat ganapin. So yan, susubukan natin yan. Good evening po, saan lugar po kayo sir? Sabi ni BHF Love Gift Channel. Yan, dito po kami sa Bicol, sa Tigaon, Camarines sir po. Chilet Ilagan, hello Roy. Yan, ingat lagi, always ako nanood sa vlog mo from Macau. Yan, salamat po. Ma'am, salamat po, Let Ilagan. Pwede Tandingan. Hello, good evening, Oragon Hane. Napaka buti mo tao dahil hindi mo iniwan sila padi-padi. May napamahal na din sa akin yung mga batang yun kasi yan, kita nyo naman po yung mga ginagawa nila sa amin. So hindi man sila makapagpasalamat, so dinada nila sa action. Ayan, hinahalik-halikan tayo ng mga bata. So na-appreciate natin, kaya hindi natin basta-basta maiwan yung mga bata kasi talagang parang tinuring ko na din sila mga anak. Yan, salamat sa mga sponsor natin kasi hindi tayo pinapabayaan. Pag nakita nilang parang wala wala na tayo pang doon, pang support, ayan, bigla lang dumarating. Ayan, maraming salamat talaga sa lahat po ng mga sponsors ng Oragon Honey. Yan, thank you po talaga. Nawa ko ng gusto doon sa batang binag mo si Roy. Sinusubaybayan ko yun. Na hulog na batang lalaki, umiyak yung bata. Naiyak din ako. Sobrang awa ko, sabi ng Imelda Capada. Ayan, si James din po. Ayan, talagang kawawa naman yung batang yun. Ayan, hindi niya nga ma-enjoy yung pagiging bata dahil nga sa karamdaman niya. So, ayan, umaasa tayong magiging gagaling si James sa kanyang sakit tulad ni Andre, kasi si Andre yung nakita ko sa kanya dati halos hindi din makalakad si Andre. So ngayon ito takbo na siya ng takbo, kaya may schedule nga po pala doon kami doon kay Andre. Bibisitahin namin siya, kukumustahin namin, sana tumaba na yung batang yun. Yan, sana nga gumaling na si Andre si James para makapaglaro naman siya tulad ng mga kapatid niya. Kawawa din talaga yung batang yun. Yan, salamat din sa lahat po ng nagpadala ng tumulong sa pagpapagamot po ni James.
Yan, maraming salamat po talaga sa inyo guys, no. Ayan, talagang God bless po sa ating lahat, sa inyong lahat. Yan, Sir Albert Apilado, good evening po. Present, Sir Oragon, good evening sa buong family mo, sir. Ayan, good evening din po, Sir Albert. Ayan, salamat po sa inyong suporta. Halili Garcia, saan po malapit ang Tigaon? Sa Bato, Kamsur kami dati. Malapit po yung Tigaon sa Goa, Ocampo, yung sa Pili, malapit-lapit po. Pero pinakamalapit po kami sa Goa. Yan, good luck Oragon Vlog, sabi ni Ma'am Ana Kibol. Salamat po. Sana gumaling yung dalawang magkapatid na may karamdaman, lalo na yung hindi makatayo at makalakad. May paggamot at mayroon tumulong na mabait. Ayan. So, marami din po tayong natatanggap na gusto magpaabot ng tulong para sa kanila. So, hinihintay na lang po natin yung kanilang mga tulong. Yan. Hello po Oragon. Honey, good evening everyone. Keep safe. Palagi, God bless you all. And watching from Cantarizal. Sabi yan ni Ma'am Jelly Lopredo. Ayan, isa din si Ma'am Jelly Lopredo sa gustong magninang sa 5 batang bibinyagan. So, saan ba ito si Ma'am Jelly Lopredo? Yan, kay Padi-Padi. Gusto niya magninang kay Padi-Padi. So, ayan, baka may gusto pa guys mag-volunteer para magninang sa ating mga bibinyagan. Yan, December na po siguro yan, mga second week po siguro. Si Roy, ipagpatuloy mo lang yung ginagawa mo sa mga kabayan natin dyan. God bless you more po sa inyong mag-asawa. Yan, salamat po. Yan, si Ma'am Gloria Lloyd D. Hello po Raron, Kuya Roy, watching from Europe. Thank you po sa kabutihan mo at sa mga taong naghihirap. Yan, welcome po. Yan, inuutosan lang po tayo ng ating Panginoong Diyos. Yan, para tulungan po sila. Yan, salamat po, salamat. Yan, si RJ, hello, maray na banggi, Kuya Roy. Yan, maray na banggi man. Shout out po kay Mil Jaya. Yan, tutorials. Miljaya tutorials, sabi niya, hi. Si Jay Fernandez, hello, shout out sa mga taga Marikina. Yan, nararamdaman ko talaga yung iyak niya. Hindi niya lang masabi at nahihiya at masabi at nahihiya si James. Naawa talaga ako. Kaya nga po, hindi man siya makapagsalita, pero yan, naawa sa sarili niya. Yung gusto niyang sabihin na awang-awa sa sarili niya. Yan, soon gagaling din siya. Yan, get well soon baby, sabi ni Jay Fernandez. Yan. Hi, si Ma'am Mercy Prelis. Hi Roy Ragunane, yan, watching from Sorsogon City. You have a good heart po. Ayan, may God bless you more. Ayan, salamat po Ma'am Mercy. Watching from Marikina, sabi ni Jay Fernandez. Shout out Manoy, sabi ni Kusina ni Diego. Yan, shout out po sa inyo dyan. Yan, sarapan nyo po ang luto. Kusina ni Diego. Yan, sarap siguro ito magluto. Magandang gabi sa inyong lahat. Dyan, Idol Oragon from Montalban, Rizal. Sabi ng Alice Alaurin. Ayan, hi po Ma'am Alice. Yan, Vicky Militon. Good evening Oragon Hane. Watching from Hong Kong. Ayan, shout out po. BBM tayo tol, sabi ni Jet Gumbyu. Ayan, BBM daw. Sino yung mga BBM dito guys? Hello po Oragon Hane and family. Shout out from Italy. Shout out po. Shout out to Padi-Padi brothers and mama, sabi ng Elizabeth. Ayan, good evening po. Pwede po makahingi si number nyo. Sumasagot po ba kayo sa tawag? Thank you po. Sabi ni BHF, Love Gift at Channel. Yan. Opo, hindi naman po tayo. Yan, sumasagot po kami sa tawag.
Yeah, mayroon din kasi akong anak na kasing edad ni naputol naman ang kanyang message. Hello, sabi ni Mel Jaya Tutorial. Yan, hello po. Ha, putol na naman message ko, sabi ni Imelda Rapada. Hello po, Roy. Good evening po. Ng Pandakan, Manila, sabi ni RNN and RNN. Yan, hello po. Ma'am RNN. Shout out po dyan sa Pandakan, Manila. Market Fast. And good evening, Kuya Roy. God bless you and keep safe always. Regards to your family. Yan, salamat po. Ilang taon na po si James? So, si James po ay 10 years old na. Ayan. Babate sa kaibigan ko, Ludi. Birthday niya. Bukas, William James PH or PG. Sabi ni Jay Fernandez. Ayan. Happy birthday. Bukas, Sir William James PH or PG. Ayan. Thank you, Ludi. Yan, welcome po. Yan, sabi yan ni Jay Fernandez. Shoutout po, GR. Happy, God bless. Sabi ni Ma'am Julie Lopredo. So, ayan guys. Magpapaalam na po muna pansamantala. Ayan, maraming salamat po sa inyong panunood. Ayan. Idol, bakit nag-iisa ka lang ata ngayon? Kumusta sila Sir JR? Happy, God bless always, sabi ng Alice Alauren. So ayan, busy si JR Happy. May ginagawa pa yata mga grades ng mga bata. Yan, si DGTV official naman, and hindi makapunta dito, wala daw service. Yan, kawawa nga po si James, pati yung kapatid niya na may hika, sobrang napabayaan naman yung mga bata. Yan, totoo po yan Ma'am Meraan. Talagang napabayaan din po yung mga bata. So ayan, ganun pa man, maraming salamat po sa lahat ng mga tumulong para mapagamot po si James. Bukas may update din tayo sa kanila. Si Ma'am Preci S. Altares, good evening Uragon Hane and family, thank you for helping 6 na magkakapatid. Ayan, salamat po. Si Roy, ang maganda po dun kay James, yung napilayan, ipatangin buong katawan niya. Kasi kawawa naman si James, sobrang nahihirapan. Ayan. So, napa-MRI na nga po si James, nung Biyernes or Sabado po Biyernes po, Biyernes. Yan, napa-MRI na po siya. So, Lunes daw po yung resulta. Yan, abangan po natin kung anong resulta ng MRI ni James. Yan, hi, sabi ni Mel Jaya Vlogs. Yan. Tulog na si Mrs. mo, sabi ni Ma'am Imelda Tony. Ipa-x-ray po siya, nahirapan na siya eh. Yan, hindi po x-ray yung ginawa sa kanya, MRI po. Yan, para makita po talaga kung ano po yung sakit ni James. Yan, sabi ng Alice Alauren, huli na pala ako sa live mo idol, nagpapaalala ka na pala, good night. Ayan, magdadalawang oras na po tayo. Ayan, mag-extend pa tayo guys ng ng 9 minutes pa. Guys ng ng 9 minutes pa. Alam mo bang umiyak si James, umiyak din ako, sabi ni Emilia Rapada. Yan, kahit po ako, nung umiyak si James, talagang naluha din ako kasi yun, iniisip ko si James, talagang naluha din ako kasi yun, iniisip ko yung kalagayan niya, paano kung anak ko yung nasa kalagayan, tapos ganun yung kalagayan ni James. Ewan ko lang, hindi ko din alam kung ano yung mararamdaman ko. Kaya naluha din tayo sa na yun. Yan, nahulog siguro yun sa punong kahoy. Hindi nga daw po sinasabi kung ano po yung nangyayari kay James. Basta lang daw po pag ganun lang yung nangyayari sa kanya. Yan, natatakot yata yung bata na aminin kung nahulog ba talaga o hindi. Sana makalakad din yung batang yun.
Sabi mo na dati. Uulitin mo lang yung lahat. Hindi. Hindi, pasalamatan ko lang to. Yun ba? Yan, pasalamatan natin guys yung nagpadala ngayong linggo. Kila Padi-Padi sa pangdagdag sa pabahay po nila at saka sa iba pang mga gastusin. Doon kila Padi-Padi. Yan si Tita Mira Elaine and Friends nagpadala po ng 10,000 pesos. Si Anonymous nagpadala ng 5,000. Si Ma'am Emelda nagpadala ng 1,500. Si Ma'am Mir Ramat ayun nagpadala ng 3,641. At si Mrs. Marte nagpadala ng 2,690. Ayan. So ayan po ang natanggap nating donation guys. Galing sa ating mga buting sponsor. Hindi pa namin nakikwenta guys yung yung expenses nito Yan, muli maraming salamat kay Tita Mira Elaine and Friends. Ayan, 10,000 po. Si Anonymous, 5,000. Si Ma'am Imelda, ayan, 1,500. Si Ma'am Mira Amat, 3,641. At si Mrs. Martin, 2,690. So, mayroon pa tayong nagpadala through GCash. Kung nawawala ka sa piling ko. Yan, si Dr. Marilo, 2,500 pesos din. At si Orls TV Official 1,961. So yan, hinahanap ko pa lang ngayon guys yung yung mga nagpadala kasi hindi pa ako naka-prepare ngayon. So naalala ko lang. So yan, pasalamatan natin yung mga nagpadala. Hindi, ulitin na natin next na. Ayan, 3 minutes na lang po. 3 minutes. Sa mga nagpalipad po, ay mayroon tayong 10.75 US dollars. Maraming salamat po sa inyo. Yan, may gusto nang sabihin. Pag maliit pa mga anak natin, dapat hindi pinapabayaan at basta ipagkatiwala kasi the best talaga magulang ang mag-aalaga. Ayan, totoo po yan, Ma'am Imelda. Nakakaawa nga yun, idol, na luha din ako nung pinanood kayo. Ayan, sabi ng Alice Alauren. Iniwan ka na ni Mrs. mo, Sir Roy, sabi ng Imelda. Ayan, pinatulog po si Anthony. Watching from Cainta Rizal, sabi ng Gili Lopredo. Yan. Maraming salamat po Ragon at sa mga sponsors na walang sawang tumutulong. Ingat kayo palagi. God bless you all. Salamat Ma'am Jelly. Yan. Maraming salamat sa mga nagbibigay at tumutulong sa mga kababayan natin. Yan. Maraming salamat talaga sa lahat po na nagtitiwala. Sabi ni Iday o Iday. Hi Sir Roy, pwede magtanong saan ang nanay ng dalawang anak. Solid supporter po kami. Nanay ng dalawang anak. Alin pong anak?
Ay, sir, pwede magtanong saan yung nanay ng dalawang anak. Kanina pong anak, Ma'am Iday o Iday. Yan, si Ma'am Marina del Rosario. Hello, idol. Salamat. Ayan, puto lang kanyang message. Baka yung nanay yung dalawang anak. Baka. Yan, andito po sa Bicol yung nanay ng dalawang anak. Ay, dalawang anak. Parang wala pa eh. Kawarang din daw sabi. Quarantine. Yan, umuwi na pala. Sabi. Salamat sa 69 Wala viewers. si Ate Rosa. Hindi natin Hmm? Oo nga na. Ito na, speaking. Ayan. Sana po may update kay Ate Rosa, sabi ni Ma'am Alilay Gubalani. Ayan, hayaan niyo po. At magkakaroon din po tayo ng update kay Ate Rosa. Yung kukumustahan ulit natin. Kasi si Ate Rosa nakakatuwa din ito eh. Ano ba yung tawag din? Ano siya, maboka. Mabuka, muscle stock na. Muscle stock. So yan, inabot na po kami ng oras. Ayan, 2 oras na po kami. Eksakto. Ayan, sa lahat po ng nanonood ng aming live ngayong gabi. Maraming salamat po. Ayan, sa nakisalo sa aming kainan kanina. Ayan, maraming salamat po. Maraming salamat. maraming salamat po. Ano ba yun dati sasabihin ko? Ewan ko. Nakalimutan ko. Nahirapan na akong isipin kung ano sasabihin ko. Ano ba yan? Ba yan? Nakalimutan ko. Nahiya ako. Ano ba yan? Sana kung malapit sila sa tabing dagat, pwede sila itirapi doon tuwing madaling araw. Dalhin sila ng mama nila para lumakas ang baga nila, sabi ng Charmaine Bosmente. Malapit po talaga sila sa dagat. Sa likod bahay lang nila dagat na ay Nino. sila James. Parang yung likod bahay nila dagat na eh. Sino ba yun? Sila May sapa. Padi-Padi ba yun o sila Jane? James nga. Hmm. Parang nasa likod bahay lang nila yung yung dagat kasi may dadaanan lang na ilog. Good night po. Antok na po si Mrs. Uragon. Halika rito. Ayan. Kala ko natulog Sabi ni ito Mami, antok na kayo mo. Luluko ako ni Anthony. Halika rito. Halika na. Ayun na. Nakasimba ako talaga na. Ay, galit na Kala ko siya. tulog Halika matang na. batang ito. Ayan muli po, maraming salamat po sa ating mga nakasama ngayong gabi sa ating live. Ayan, sa mga sponsor po natin, maraming salamat po sa inyong lahat, sa tiwala niyo po. Ayan, hayaan niyo po, hanggat po sa kaya namin gawin, yung mga dapat namin gawin, ayan, para sa ating mga kababayan. Ayan, gagawin po namin yan. Ayan po, meron na po pala akong YouTube channel, kaya lang po, isa pa lang po yung video nung kami pong dalawa ni Anthony, banding po kaming family. Ayan, mag-uumpisa daw si Miso. Mag-uumpisa pa lang po, pa isa-isa lang po. Sana YouTube po channel. supportahan niyo po ako. Halika rito. Kasi mama. Yan. Sa ngayon guys, yung upload niya, yung banding pa lang namin. Ayan. So sa susunod po yan, sa susunod po niyan. Sunod po. Sun po. Magiging charity vlogger rin to si Miso, kago na ni. Para kami makakatulong na tayo sa pagpunta sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Ayan. So ayan, muli. Marami po kasi akong gustong puntahan, kaya lang nahanap ko pa si Pai Mio. Kilala niyo po ba si Pai Mio? Papakinig na naman to Eh, nagpapasalamat ka na ba? Yan. Ay, marami pong salamat. Pero po ako isang video doon. Nagwa one by one po ako, pa isa-isa lang kasi ako lang po yung nag-edit nun ko. Ayan. Inayaan ko siyang mag-edit. Hinayaan lang po para po matuto ako mag-isa. Bahala ka dun. Na.
Antok na din si Baby Anthony. Ayan. Salamat po Ma'am Aleli Gubalani. Maraming salamat po. Ano po YouTube channel niyo, Miss Uragon? Ano po, Mrs. Oragon Hane. May hani ba yun? Meron. Kami kami. Ay, ito ba? Sige po, Miss Uragon. Sabi ni Marilo Malubuni. Salamat po. Ayan. Good night po sa inyo from Brunei. Darussalam. Ayan, sabi ni Leslie no. Yan, siyempre po, tatangkilikin namin yan, Mrs. Uragon. Sabi ni Ali Gubalani. Yan. Hindi po kasi mapaunti-unti lang po. Dito muna po sa anak ko. Yan, parang Sa family Yeah. po muna namin. Nagpa-practice Yung pa lang first. po siya. Pa-practice pa kasi po. Nahiya po kasi ako eh. good evening, Mr. and Mrs. Uragon. Sabi ni Ma'am Jasmine Laurende. Nahuli na si Hello, Ma'am Mas Jasmine. Yan. Ayan na, sila kan sa So, ayan, good night guys. Good night. Ayan, hanggang sa muling pagkikita. Ayan, bukas po, abangan nyo yung update natin kay James at kay Padi Padi. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat and God bless po sa ating lahat. Hello po, Pai Mio. Sana makita na tayo. Kay Mio. Kay Mio, bahala sa kay Mio.